Ano ilalagay natin dyan? Tubig lang naman, nak. Bango na. Apat na po. Apat ka po. Ba't ang laki ng cart nila, Day? Traders kasi daw. Anong gagawin natin dyan? Tara na, gutom na ang peg. 아니야, 3개 실어야 돼. 3개요? 어. 이렇게 들어가나? Sayang lang yung ano niya. Oh, kamsahamnida. 안 떨어져요? 계산을 저기 앞에서 하시고요. 네. 바로 차로 주차하셔야 될 것 같아요. Ah, para to charge. 내려가지 마시고. 네. Kagamay sa nagtuklod. Halika na. Halika na. Tinawanan mo lang po ang bigat. Uy, alam mo na, ang vloggers. Nag-vlog ako, tapos patuklod din. Hindi mo gamay bistot ni Dako. May tingnan mo kung may tanong na. May tao. Yung dingi. Bumili ng tatlong aircon. Panandalian lang yan. Panandalian na bili. Tagal. Oh, pangmatagalan. Pansamantagalan. Pansamantagal. Balik kayo yung marang sidaan na. Opo, may tao. Madam, Hi. Kindi Sadyo. Madam. Sige, pili na. Gusto mo yan? Mayemin. Ikaw na talaga mo yan. Yung ano yan? Binibinta yan yung ano eh. Saan mo ilagay? Kabakay. Malaki pa. Lang kamay. Tabangan tika. Bidyo yan tawasan. Nagad na tayo? Yeah. Hindi daw yan pwede ibaba yata. Oo. Elevator yata. Oo. Hila, tatlong aircon man ang binili mo. Dahil sa aircon. Yan na. Hindi, wag tayo dyan. Dito tayo. Oh, para tayo lang. Madam, di ka nakita. Uy, wala to nagpindot.
다시 hindi tama. Sinira na. 어쩔 수가 없어. 나. 어쩔 수가 없어. Ayusin mo ba? Model ka tapos. 나. 나.
subscribers mo. Hindi ate ka. Ba't nakikita ako doon? Hindi. Lan, paano ba yan ipasok? Oh. Sobrang strict ko. Ikaw kinsa na ba to? Saksak. Pwede